kaibigan, pakinggan po natin ngayon ang isa pang natatanging kasaysayan na ilalahad sa atin ni Karen. Dalawa lang kami magkapatid ni Arnold. At kahit na hindi kami mayaman, nakatapos ako ng kolehiyo dahil na rin sa sipag ni Itay. Nagtatrabaho na ako noon sa isang opisina nang dumating sa akin ang tunay kong pangarap. Kaya naman, hindi ko yun sinayang. Ate Karen, salamat sa mga pasalubong, ha? Nagustuhan mo ba, Arnold? Siyempre naman, ate. Galing yata yun ng Japan. Kayo po, Inay. Itay, nagustuhan niyo po ba yung dala ko para sa inyo? Ay, ako gusto ko, anak. Ang gaganda nga eh. Pati yung mga chocolate, masarap. Salamat naman po. Kaso itong si Delphine, ewan ko ba kung nagustuhan niya. Oo nga, Tay. Bakit nga pala mula nung binigay ko sa inyo yung mga pasalubong ko, sa inyong lahat, wala na kayong kibo? Meron po bang problema? Wala, anak. Ayaw niyo ba ng mga damit na dala ko para sa inyo? Mas gusto ko kung hindi ka naaalis uli. Tay naman. Total naman, nakaisang biyahe ka na sa Japan. Naranasan mo na ang maging singer. Dito ko na lang uli magtrabaho. Kikita ka naman ng maayos dito dahil may pinag-aralan ka. Sa bagay, tama ang tatay mo, Karen. Hindi ka pa malalayo sa amin. Pero pangarap ko po maging singer, Inay. Itay. At natupad yun doon sa Japan. Pero ate, malapit ka naman sa tukso doon. Arnold, kahit saang lugar may tukso, nasa tao na lang yun kung magpapatukso. At saka, kaya ko namang ingatan ang sarili ko. Kaya sana, unawain niyo na lang ako. Dumating ka na pala, galing ng Japan, Karen. Oo. Kanina ko lang nalaman, sinabi ng isa nating kaibigan. Nung makalawa pa ako dumating, Cherry, pasensya ka na kung hindi kita na-text. Kasi kahapon nagatid ako ng mga padala ng isa kong kasama sa Japan para doon sa kanyang pamilya. Okay lang. Sabi naman ni Roda, may pasalubong ka raw sa amin eh. Oo naman. Nakuha na nga niya yun sa kanya eh. O kumusta naman ang buhay doon, Karen? Masaya ba? O syempre, masaya at masarap. Dahil enjoy ako sa trabaho ko. Nakapag-abroad pa ako. You mean, mas enjoy ka sa work mo doon kaysa dito sa Pilipinas? Aaminin ko, oo. Dahil lang maging singer talaga yung pangarap ko. Tinapos ko lang yung management course para makapagtrabaho. Kaya nung sabihin sa akin ng mami ng classmate ko na kailangan nila ng singer sa club nila sa Japan, ay naku, hindi ko na pinakawalan ng chance. O hindi ba naman bastos sa mga Japanese? Alam mo, kaya nababastos yung mga babae dahil mukha silang bastusin talaga. Grabe ka naman magsalita. Oo. Huwag kang masaktan kasi hindi naman ikaw yun. Yung tinutukoy ko, yung mga babaeng kung mag-shorts, nako, halos kita na yung singit. At yung blouse naman, kita na pati cleavage. Minsan naman, pag nakita mo yung ibang babae, mapapasabi ka na, nagdamit ka pa. Sa bagay, meron ang ganon, pero, di ba, sa abroad, nagdadamit din kayo ng sexy? Oo, pero hindi sa kalye. Tsaka hindi sa lahat ng pagkakataon. Tsaka hindi ako sumasamang lumabas sa mga customer. Yung mga Hapon na customer. Tulad din yan ng mga Pinoy. May mabait, meron din naman na bastos na Hapon. Meron din sa Pilipino. Kaya nga kahit nasan ka, dapat nag-iingat. Dahil kahit saang gubat, merong ahas. Teka nga. Bakit ba ganyan yung mga tanong mo? Kasi Karen, gusto ko rin sana maging singer. Oh? Palagay ko pwede rin naman ako dahil mahusay din naman akong kumanta. Sige. Mag-ready ka na. Sasabihin ko kay Ma'am Rosita na gusto mong mag-apply. Ay, talaga, Karen? Oo. Naku, thank you. Thank you talaga, friend.
Finn, malalim na ang gabi, hindi ka pa natutulog. Ano bang iniisip mo? Si Karen. Bukas, aalis na naman siya. Pangarap ng anak natin na maging singer. Alam mo naman yun, hindi ba? At dahil hindi magkaroon ng katuparan dito, kaya hinanap niya yun sa ibang bansa. At natupad naman. Alam ko yun, Lucille. Nalulungkot lang ako dahil mawawala na naman siya ng matagal sa atin. At ano malay natin kung hindi ko na pala siya makikita. Ano ka bang tao ka? Huwag ka nga magsasalita ng ganyan. Maayos ang agency ng ating anak. Hindi naman yun eh. Ang tinutukoy ko tayo. Dahil matanda na tayo. Ako, mas matanda ako sa'yo. Ano malay natin? Hindi ko na pala makikita uli ang ating anak. Ano ka ba namang tao ka? Makikita mo pa uli ang anak natin. Makakasama pa natin siya. Kaya wag kang mag-isip ng ganyan. Ang ganda pala dito sa Japan, Karen. Malinis. Marami pang mga magagandang lugar dito, Cherry. Hayaan mo sa susunod nating day off, pupuntahan natin yon. Tayo din naman sa Pilipinas, di ba? Maraming magagandang lugar, maraming tourist attraction. Yun nga lang, ang iba sa mga lugar na yun hindi pa fully developed. Kahit naman ang bansa natin mismo hindi rin kasing unlad nitong Japan. Sana dumating ang panahon na maging ganito na rin kaunlad ang bansa natin, ano? Huwag tayong mawala ng pag-asa, dadating din ang panahon na yun. Ay, o nga pala. Ngayong narito ka na rin. Uy, sana pahalagahan mo at sinubin yung kikitain mo rito, ha? Huwag kang tumulad sa iba na one-day millionaire. Dahil kahit sa abroad ka pang tatrabaho, kung hindi ka matututong sinupin yung kita mo, ay, walang mangyayari sa buhay mo. Tay, sabi niyo po sa akin kahapon sasabay kayo sa akin o umalis. Bakit hindi pa po kayo nabibihis? Ikaw na lang ang umalis, Arnold. Hindi na muna ako papasok sa opisina namin ngayon. Bakit po? Masama po bang pakiramdam niyo? Medyo, anak, parang mabigat ang dibdib ko eh. Naku, Tay. Dapat magpa-check up kayo sa doktor para malaman ninyo kung bakit po kayo nakakaramdam ng ganyan. At nang mabigyan din po kayo ng tamang gamot. Mawawala rin ito. Napagod lang ako masyado kahapon. Papahinga lang ako ngayon. Mawawala na ito. Oo nga pala. Huwag mong mababanggit ito sa nanay mo, ha? Ho? Bakit po? Ayokong mag-alala siya. Wala naman ito eh. Maalala ko. Po. Tatawag mamaya ang ate Karen mo. Huwag mong sasabihin sa kanya, ha? Pero, Tay... Sundin mo na lang ako, Arnold. Ayokong mag-alala din ang ate mo. Salamat at sumama ka sa akin mamasyal, Karen. Kahit na hindi kasama ang kaibigan mo si Cherry. Day off naman natin ngayon, Mark. Tsaka, matagal na rin naman kitang kilala. Bukod pa sa Pilipino ka rin na tulad ko. Kaya wala akong dapat alalahanin. Ang totoo, may gusto kasi akong sabihin. Kaya niyaya kitang lumabas. Ano yun? Nanliligaw ba sa'yo si Akiro? Yung Japanese na customer ng club na kinakantahan natin? Oo. Hindi naman. Bakit? Halata naman kasi na gusto ka niya eh. Ikaw naman. Kung sakaling manligaw siya sa'yo, sasagutin mo ba siya? Ha? Sana naman wag. Pag sinagot mo siya, masasaktan ako.
Mark? Mahal kita, Karen. Noong pa mang unang biyahe natin patungong Japan, naramdaman ko na ito. Pero dahil may pamilya pa akong tinutulungan noon, kaya inilihim ko muna ang damdamin ko. Sana mabigyan mo ako ng chance na maipakita sa'yo kung gaano kita kamahal. Oh, Arnold, gising ka na pala. Eh, Gisingin mo na nga ang tatay mo para makapag-agahan na tayo. naku, himala. Nahuling bumangon kaysa sa atin si Itay. Sabi niya sa akin kagabi, masama raw ang pakiramdam niya. Kaya hinayaan ko na lang siyang matulog. O sige na, gisingin mo na siya. Handa na kamo ang almusal. Opo, Inay. Tulog na tulog pa rin si Itay, ah. Tay? Tay, gising na po. Tay, handa na po ang almusal. Bah, sobra naman yata ang pagkakahimbing ng tulog ni Tay. Hindi mo lang siya gumalaw. Tay? Tay, gising na po. Tay? Bakit ganito? Bakit parang malamig si Tay? Tay? Tay, gumising kayo! Tay! Tay! Arnold! Arnold! Oh, bakit ka sumisigaw? Na paano bang itay mo? Tay? Oh, Si Tay po. bakit? Wala na. Ano? Hindi na tayo, Nay. Hindi. Delphine! Delphine, asawa ko! Delphine, gumising ka! Gumising ka! Delphine! Talaga? Sinagot mo na si Mark? Oo, Cherry. Sa bagay, mabait naman siya. Gwapo. At tulad din natin entertainer. At Pilipino rin. Gusto ko nang ibalita ito kina Inay. Kaya lang, Kaya lang kanina pa ako tumatawag sa kanila. Hindi ko makontak. Ay, hindi bale. Ilang araw na lang naman, uuwi na tayo, di ba? Oo nga. Binili ko nga si Itay ng relo pasalubong ko. Tiyak maganda yon. Siyempre naman. Pareho sila ni Inay. At isusuot ko ito sa kanila pagdating ko. Nay, bakit hindi niyo pa po sinabi kay ate? Dahil tulad ng itay nyo, ayoko ring bigyan ng alalahanin ng ate mo. Total, pauwi na rin siya. Mabuti na yung dito na lang niya malaman ng lahat. Pero sigurado ako, mabibigla siya kapag nalaman niya wala na si Itay. Narito na ako sa bahay. May susuot ko na rin kina Inay at Itay yung pasalubong ko relo. Siguradong magugustuhan nila ito. Nay! Nay! Narito na po ako. Pumasok ka na, anak. Nay! Nay, alam nyo? Bakit may nakaburol? Sino yun? Ang tatay mo, anak. Ha? Hindi ka na niya nahintay na dumating. Hindi na siya nagising sa kanyang pagtulog, anak. Tunay na hindi lahat ng gusto natin sa buhay ay ating makakamit. Dahil hindi naman perpekto ang ating pamumuhay. Napakalungkot nang makita ko ang burol ni Itay. Hindi ko na naisuot pa sa kanya ang magandang relong aking pasalubong. Ganon pa man,
Hindi ko sinisi si inay sa nangyari. Hindi na ako nagbalik pa sa Japan. Mas pinili ko kasi na manatili na lamang sa tabi ng aking ina. Sana po kapulutan niyo ng aral ang aking kasaysayan. Ako si Karen. Ito ang aking buhay. Walang sino man ang nakakaalam kung ano ang plano ng Diyos para sa atin. Baka nagsiganap. Maynard Landicho, Jenaline de la Cruz, Bobby Cruz, Chiquit del Carmen Amor, Lionel Benamin, at Rosana Villegas sa papel na Karen. Naglapat ng angkop na tunog Jerry Mutia sa musika ni Buboy Salonga. Supervisyong teknikal Eric Lucero at Bong Moyar. Creative consultant Phil Cruz. Production assistant Anching Cruz. Ito'y mula sa panulat ni Telma Corporal Alcantara. Sa direksyon Salvador M. Royanes. Ito ang aking buhay.